Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video. At sa video na to, mag-unbox tayo ng isang entry-level phone mula sa Huawei. At ito ang Huawei Y6p. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. So ito si Huawei Y6p, ang bagong entry-level phone sa Y series si Huawei. At nakakagulat ang presyo nito mga ka-J-Vlog dahil very affordable lang siya. Meron siyang official price na 5,990 pesos or almost 6,000 pesos. Tapos ito pa yung maganda dito dahil mataas na ang RAM at ROM niya. Meron na siyang 4GB at 64GB internal storage. Biruin nyo yun, below 6,000 lang ang presyo nito tapos ang taas na ng internal storage niya. Usually kasi ang makikita natin sa ganitong price segment, ang RAM at ROM nila is 3GB, 32GB. Buti na lang dito sa Huawei Y6p, doble na siya. Meaning neto, marami pa kayong ma-install na photos, videos, music, at games na gusto nyo. At may isa pang surprise si Huawei pag nag-pre-order kayo netong Huawei Y6p sa May 22 to 31, 2020. Makakakuha kayo ng maraming freebies tulad ng premium Bluetooth headset, Huawei 15GB cloud storage for 12 months, at view streaming access for 3 months. Kaya sa mahilig manood ng Korean novelas dyan, bagay na bagay sa inyo yung isang freebie ni Huawei. At lahat ng freebies na yan nagkakalaga ng 3,180 pesos. Grabe di worth 3,000 pesos yung freebies. Nag-pre-order ka lang na itong Huawei Y6p na gusto mo. Kaya sa mga ka-J-Vlog ko dyan na napupusuan tong Huawei Y6p, mag-pre-order na kayo nito para makakuha kayo ng freebies. Available pala si Huawei Y6p sa tatlong colors at itong i-unbox natin ay yung Midnight Black. So tara mga ka-J-Vlog, unbox na natin itong si Huawei Y6p. So bago tayo mag-start, mag-alcohol muna tayo para malinis ang ating kamay. Ayan. So ito yung box ni Huawei Y6p. Meron tayong logo dito, explore it on AppGallery. Sa gilid, ayan. Open na natin. Yun, no? Ang bubungad sa atin is yung phone. Mamaya na to. Dito muna tayo sa content ng box. Meron tayong power brick. And yung cable niya. At ang nakakatuwa dito mga ka-J-Vlog, present na present si paring earphone dito sa Huawei Y6p. Ayan, no? And tingnan ngayon natin kung nandito ba si Maring Jelly Case. Ayan. And nafe-feel ko magaan na to kaya wala si Maring Jelly Case dito mga ka-J-Vlog, nakakalungkot. Kung makikita nyo walang mga manuals dito, baka sa retail unit ng Huawei Y6p meron ng mga manuals. Ang kasama lang dito is yung SIM eject tool. Ito siya. At wala nang iba. So yun, nakakalungkot mga ka-J-Vlog, absent si Maring Jelly Case. Pero buti na lang nandito si paring earphone. Ayan. Ito na tayo sa main event, yung phone. Ito siya. Nasa plastic pa. Alisin na natin yung plastic niya. Yun, no? Alisin na rin natin yung sticker sa likod. And tingnan na natin yung back cover ni Huawei Y6p. In 3, 2, 1. Nice, mga ka-J-Vlog. Maganda rin yung midnight black nila na color. Oh. Very simple lang. Wala siyang gradient color and meron siyang glossy finish. At good news, meron na siyang pre-installed na screen protector out of the box. Open na natin si Huawei Y6p. Yun, nag-open na. Dito sa right side, nandito ang kanyang power button at ang volume rocker. Sa taas naman, meron tayong microphone. Sa left side, nandito ang kanyang SIM card slot. Tingnan natin kung hybrid ba to or hindi. So, good news mga ka-J-Vlog, hindi siya hybrid SIM card slot. So, pwede nyo siyang lagyan ng dalawang nano SIM at isang micro SD card ng sabay. Sa baba naman ng phone, nandito ang kanyang 3.5mm headphone jack, microphone, micro USB port at speaker grills. And sa likod naman, nasa upper left corner ang kanyang triple camera. Tapos sa gitna is yung fingerprint scanner. And yung Huawei logo nandito rin sa baba. So, nag-open na siya. Welcome. Setup muna natin si Huawei Y6p. Okay na setup na yung phone. So, ang una nating titignan kung ilan na lang natirang storage niya out of the box. So, ito na lang natirang storage niya out of the box. 55.22 GB.
Tapos ayan yung total niya, 64GB. And yung nasa taas, yan yung RAM niya, 4GB. So dito tayo sa design and yung build quality nito si Huawei Y6p. Yung back cover niya ay merong glossy finish. Available siya sa tatlong colors, Phantom Purple, Emerald Green at itong Midnight Black. Comfortable hawakan itong si Huawei Y6p at maganda siya sa grip dahil sa kanyang matte finish na frame. Hindi siya madulas. And yung design niya maganda, meron siyang premium look. Lalo na siguro yung dalawang kulay niya, yung Phantom Purple at yung Emerald Green dahil merong reflective back yung dalawang yon. Sa rear camera, si Huawei Y6p ay merong triple cameras. Yung main camera niya ay merong 13 megapixel f1.8 aperture. Meron siyang ultra wide camera na merong 5 megapixel f2.2 aperture. At yung pinaka last is 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. And of course, meron siyang LED flash. Sa front camera naman, meron siyang 8 megapixel f2.0 aperture. Video sample rear camera of the Huawei Y6p. Ang pinaka-max na resolution niya is 1080p at 30 frames per second. And ang maganda dito, yung wide angle camera niya pwede rin gamitin pang video. So mamaya papakita ko yung sample niyan. Okay, maganda rin. So video sample ultra wide camera of the Huawei Y6p. So malaking tulong to mga ka-J-Vlog pag mas gusto nyong kunan yung subject ng mas malawak, gamitin nyo tong ultra wide, o di ba? Ayos na ayos. Video sample front facing camera of the Huawei Y6p. Ang pinaka max na resolution niya is 1080p at 30 frames per second. Ayan. Ano pa yung sikat ng araw dito. And maganda rin malinaw. Nice. Sa screen, si Huawei Y6p ay merong 6.3 inches IPS LCD display na merong resolution na HD Plus 720 by 1600 pixels and meron siyang 20:9 aspect ratio. Tapos meron din siyang dewdrop notch display. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 na merong EMUI 10.1. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio P22. Sa CPU, meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na 2.0 GHz. Sa GPU, meron siyang PowerVR GE8320. Sa RAM, meron siyang 4GB at yung internal storage niya is 64GB. And good news, expandable lang kanyang storage via micro SD card hanggang 512GB. Meron siyang dalawang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. And sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery and capable siya ng reverse charging. About naman sa gaming, giname test ko tong si Huawei Y6p. Naglaro ko ng Mobile Legends at ang settings ko nasa high settings. Call of Duty Mobile at Asphalt 9. Lahat ng tinest kong games na handle ni Huawei Y6p yan at playable silang lahat. Okay din naman maglaro dito sa Huawei Y6p. At ang maganda pa dito, perfect yung battery capacity niya pang gaming dahil malaking battery capacity niya, nasa 5,000 mAh battery.
So mga ka-J-Vlog, itong si Huawei Y6p ay merong Huawei AppGallery. Dito na kayo mag-install ng mga apps na gusto nyo. Sobrang dali lang naman yan. Open nyo yung Huawei AppGallery. Ang una nyo gagawin, syempre, kailangan nyo gumawa ng Huawei ID. Napakadali lang yan. At pwede nyo gamitin yung cellphone number nyo sa paggawa ng Huawei ID. Tapos pag nakagawa na kayo ng Huawei ID, pwede na kayo mag-download ng apps dito sa Huawei AppGallery. At ang maganda dito sa Huawei AppGallery, pangatlo siyang biggest app store globally. Marami ng apps na makikita dito. Inasahan nyo in the future marami pang apps na madadagdag dito sa Huawei AppGallery. Meron tayong mga bagong apps na nadagdag dito like Foodpanda, View, TikTok, tsaka Kumu. At ang maganda rin dito, syempre meron siyang categories para hindi kayo mahirapan sa pagganap ng apps na gusto nyo. Ayan yung all categories niya: games, business, cars, education, entertainment, finance, food and drink, health and fitness, at marami pa. Tapos si Huawei AppGallery ay merong 4-layer security features kaya siguradong safe na safe ang pag-download nyo dito. Merong features itong si Huawei AppGallery tulad na lang ng wishlist. Ayan. So, for example, hindi nyo mahanap yung app na gusto nyo, pwede nyong ilagay yan sa add to wishlist. Tapos i-enter nyo yung app name. Ayan, pwede nyong isubmit. Ang maganda dun nga, open si Huawei sa mga suggestion nyo kung ano pa bang apps na pwedeng idagdag sa kanilang Huawei AppGallery. Tapos pag available na yan sa Huawei AppGallery nila, ayan, pwede nyong i-check yung auto-install. Ayan, auto-install when available. Diba, napagandang feature niyan. And meron din silang reward system. Ayan, rewards and gifts. Ayan, pwede kayo mag-claim sa certain app pag na-download nyo. Diba, okay na okay rin yan. So sa mga social media app naman, for example, Facebook, Snapchat, and Viber, pwede nyo nang i-download yan dito sa Huawei AppGallery. Ayan, na-search na natin yung Facebook. Ang mangyari ngayon dyan, mapupunta kayo dito sa Facebook website para i-download yung Facebook app. Ayan, download natin. So ayan, na-install ko na yung Facebook. Pwede na natin i-open. And meron na kayong Facebook dito sa Huawei Y6p. Makikita nyo rin dito yung Viber and yung Snapchat. Pag online banking naman, pwede natin i-hanapin yan sa category sa finance. Available na rin yung mga ibang top apps for online banking like GCash, mAh, BDO, USSC, Union Bank Online, RCBC Online Banking, at Metro Bank Mobile Banking. So mga ka-J-Vlog, marami ng mga top apps na pwede nating ma-download dito sa Huawei AppGallery. For example, na dyan yung larong Plants vs. Zombies. Ito siya. Candy Crush Mania, Foodpanda, Lazada, View, Kumu, TikTok, PixArt, at marami pang iba. So mga ka-J-Vlog, nakakatuwa na padami yung mga apps na pwede nating ma-download dito sa Huawei AppGallery. Yun nga, ulitin ko, naasahan nyo in the future marami pang apps na pwedeng madagdag dito sa Huawei AppGallery. Pag in terms naman sa ibang apps dito na hindi natin makita sa Huawei AppGallery like YouTube, Google Drive, and Google Search, pwede natin i-access yan sa Huawei browser at pwede natin ilagay yan sa Huawei Y6p home screen. For example, yung YouTube. So, punta tayo sa Huawei browser. Ayan, nandito ngayon tayo sa youtube.com. Ang gagawin naman natin, pindutin natin yung tatlong dot dun sa taas and pwede nating i-add to home screen. Tapos, okay natin. And shortcut for home, YouTube created, something nakalagay doon. And nasa home screen na siya. Ayan, home YouTube, pwede na natin pindutin. Tapos, madidirect na tayo sa youtube.com. Ganun kasimple lang mga ka-J-Vlog para makagamit ng YouTube dito sa Huawei Y6p. So may isang feature itong si Huawei Y6p at yun ang reverse charging. Malaking tulong yan lalo na pag magta-travel kayo. For example, low-bat yung kaibigan mo or yung kapamilya mo. Pwede mong i-share yung battery power ng Huawei Y6p mo. Lalo na mataas din ang battery capacity nito, 5,000 mAh. Kaya okay na okay rin siyang i-share. So i-demo ko sa inyo kung paano ba yung reverse charging. Una, dapat meron kayong OTG adapter. Ito, murang-mura lang yan mga ka-J-Vlog. Marami kayong mabibili niyan sa online. At syempre, kailangan nyo yung wire ng cellphone nyo. So for example, charge natin tong Huawei Nova 7i ko. Ito siya. Naka-ready no. So kabit nyo lang siya dito sa
Huawei Y6p. Ayan, nag-charge. Pwede kayo mag-transfer ng photos, transfer files, tapos ayan, charge only. So, ayan mga ka-J-Vlog, nag-charge na yung Huawei Nova 7i ko gamit ang Huawei Y6p. So, slash power bank rin itong si Huawei Y6p. Napakalaking tulong ng feature na to. Speaker test tayo dito sa Huawei Y6p. So, mag-play tayo ng video ko sa YouTube. Monitor namin. Hindi ka ako naman. Kung ano ka. Oh, driver. Kung ano may pili ay, Ay, gatin pa sila sa baba. Hindi na yung mapunta kasi umuulan. Ayan, no, gatin eh. Hindi na yung mapuntahan yun. Grabe pa rin ang fog. Sobrang lakas ng ulan kagabi dito sa Baguio City. So kung i-rate ko yung speaker netong si Huawei Y6p, 1 ang lowest and ang highest, ang score ko dito ay 8. Okay yung audio quality niya, maganda, and malakas din naman yung speaker niya. So mga ka-J-Vlog, i-share ko lang sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa Huawei Y6p. Number 1 dyan, of course, yung kanyang presyo dahil very affordable siya. Below 6,000 pesos lang ang presyo niya, 5,990 pesos. Kaya sigurado swak na swak to sa budget nyo. Number 2 sa kanyang RAM, mataas ang RAM niya, nasa 4GB. And syempre, number 3 sa kanyang internal storage, na 64GB internal storage. Bihira lang natin makikita yung ganyang RAM and ROM sa ganitong price segment na below 6,000 pesos. Yun nga ulitin ko, usually, ang makikita natin sa ganitong price segment is 3GB, 32GB lang. At yun nakakatuwa nga na dinoble na ni Huawei ang internal storage nito, 64GB, tapos tinasan pa yung RAM. So, number 4, triple cameras na siya. Meron siyang wide angle lens at saka depth sensor, and of course yung main camera. Very useful din ang wide angle lens dahil for example may kukunan kayong subject tapos gusto nyo mas wider yung shot, ayan, magagamit nyo yung ultra wide. And syempre yung depth sensor, magagamit nyo yan for background blur. Number 5 sa OS dahil meron na tong latest software ng Android na Android 10 at EMUI 10.1. At ang pinakalas sa kanyang battery dahil meron siyang 5,000 mAh battery capacity, kaya expect nyo na makunat din ang battery na itong si Huawei Y6p. So kung naghanap kayo ng very affordable na smartphone ngayon 2020 na meron mataas na RAM at ROM, consider nyo na rin tong si Huawei Y6p. Maganda siya.